going to Port Rashid, to Queen Elizabeth. Hi, I'm vlogging. Yes, I'm recording. Yeah, I'm filming. I'm uploading it in my YouTube channel. Please subscribe, Chelsea B. We're still in a taxi, guys, and currently it's not traffic. Naabutan lang talaga tayo ng red light. So we're on our way to celebrate the birthday of our good friend Christine. Happy birthday, X! So I'll see them later, and I'll let you see also the ganap because cruise ship siya, guys, and first time ko yun. So, samahan niyo ako later. Si JM nga pala. Laters! Guys, edit pala. Edit. Hindi nga pala, hindi siya cruise ship pala, guys. Ano lang siya? Floating. Floating na barko. Nung kami kakain, di ba? So, ayun. See ya! Kasalukuyang nasa EDSA po tayo. Charot. Ayan. So ang ginawa namin is para makatipid kami, nag-metro muna kami from Riga to Burjuman, tapos from Burjuman to Port Rashid na kami nag-taxi kasi para tipid siya, you know. Ewan ko kung nakatipid ba kami, pero feeling ko papatotal lang oras. ayaw nga pala, guys, kasi binanggal-bagalan namin yung lakad namin kanina, tapos nag-metro pa kami. Aside sa makakatipid kami, binabagalan din namin kasi feeling ko masyado kaming maaga ni Jay. Excited lang. Eh, nung pag-message ng mga kasamahan ko kanina, eh, hindi pa daw sila nakakaligo. Diyos ko, Lord! 7 na. Tapos, 7:30 kami daw magkikita doon. So, ayan. Tayo pupunta, guys. Yan. Diyan us pupunta. Diba? Lakas makasosyal. Sa ex yan eh. Ayan. So we're here now. You can see the red carpet there. Red carpet. Yeah, there is a Is it this one? that E gangway. Oh, E, okay. Yeah. There is a lift, press one. Okay. Once you reach one level, first lift, second lift, just go straight, that corner one will be the pavilion, yeah? Did you remember that? One level, left, left, Okay. straight. Okay, okay, got it. Thank you. Have a good night. Dinulo mo sila ng latan diri? Dito na ta maghulat, magtinduga ta. Guys, pupunta na, uwi na po ako ng Maynila. Uwi na ako, guys. Ayan, wait lang. Pa-picture lang me, okay? Because I feel so beautiful tonight. Nagka, picture me. Hi, dito na po si Mamang Roy. Alam niyo bang magkalapit lang kami pero nagkaiwanan kami. Tusera. Ano kayo? Metro kayo? Yes, of course. Paano?
Metro, going to Burjuman. Kasi nga. So, ayan na yung... Ayun na nga. Barko talaga. Malamang. Naalala ko tuloy yung magkaano ko. Babag ko sa ano. Pakita ba lalaw? Kasi, Ayan. Queen Elizabeth. So, pupunta kami ngayon. Mag-cruise kami to Cruise ka dyan. Jamaica. Caribbean. Caribbean, yes. So, dadaan pa kami Jamaica. So, I'm pretty sure bago. Diba? Sino ba bang darating? Tayo lang yung walang pera na glamorosa. Magkakain sa cruise ship. Ganun. Pero naman pala ang andar, kala ko ang andar. Tapos, diretso na ng Maynila, no? Anong floor? First part of it. First fifth. Ano ba? Nakakaganda yung lighting ng ano. Ayun yata sa dulo. Ayun, may mga ano. May mga Becky. May mga... Mga Becky na attributed. Ay. Picture pala. We are here now at Queen Elizabeth II. Ayun. Anong one? Asan yung one? Andun sa ano? Yung mga Macomb lumang Bridge. barko. Mga old boats. Galing sa Old Inglaterra. Old pa to? Oo, ito yung mga dinonate ni Queen Elizabeth dito sa Dubai. Yun ang alam ko. Wow, ang galing naman ni Papa JM. Alam niya Ano yun. ito? Sabi, alam mo. Ang dami niyang alam. Dapat dyan tinutumba na eh, no? Ito, anak. Pakita natin, subukan natin, ha? Ikaw yung... Thank you. Okay. Alright. Sa 4 na, pag na-receive ko na yung ano, yung request ko doon. Maganda ng mga ano natin. Nandito na sila, kompleto na ang cast. Si Ate Maneng. Si Kuya, si Angelo. Hi, Lalab. Pag masyado malapit. Doon sila sa kabila. My gosh. Ayun, 1.7 lang yung ano. Birthday salad. Thank you so much. And also the other table. Ito gusto mo ito. Naglalakad tayo. Kasi nasa unahan ako eh. Ha? Hi. Umalis ka nga konti. Konti lang. Umalis ka lang. Ganyan. Hi, Ceci. Ganda mo naman. Ako ba yan? Ako ba yung binibigyan? Ako ba talaga yung binibidyo mo o yung ani? Picture. Pag sinabi, walang sundat na. Siguro ba ito? Hindi, bottomless naman to eh. Ano picture? Kaya, Wow. Nauna ka pong kumain dyan, girl. kalagol, ang dami pa. Meron din sila doon. Ano to? Fries, onion rings, tapos kebab, and rolls. Ano? Thank you. The garlic bread. Ipan mo nga masarap. Dapat testing natin. Queen Elizabeth II. Yes. Ay, mozzarella pala. Ay, Pa pwede. Sabi may ako daw. Baby. We'll adjust na lang. Thank you. Thank you. happy 21, ano, ex. Ayun yung birthday girl. Hi! Pwedeng ganyan. Mars, parang pangit yung 0.5. Sa'yo na nga.
Sarap. Yeah. And the food. Ba't wala akong ganito? Alin? Pwede na daw? Yes. May pagka... Aww. Yay! Ayan na si Kelly. Na-late siya kaya ayan, sa kanya yan lahat. Tulungan niyo ako. Man versus food. Happy birthday, Ian! Birthday, love you. Ah. Ayan na, parating na. Ito naman si Ron. Ito daw, ito daw, ito daw. Eh, buwang. Yan, yun. Galing. Thank you! Happy birthday! Thank you! Ayan, uwian na. Nag-vlog ka ba today? Ano ba? Oh, say hi to my vlog, please! Copper mask, Ah. 50 lang. Diba? Pamain po. For orders and inquiries, just DM contact is the key. Yeah! I'm going to put the link below. Ano siya? Tawag dito. Kasi yung copper mask, may ara siyang antibacterial. Ay, sorry, kala ko ano? Kala ko ham. Sampler lang eh. Ay, bawal. Oh, wala pa nga sila. Yala. Hoy, wala sila. Nabalik sila sa taas. Sexy ni Kelly, oh. Pak. No ka dyan. Ikina ko natin sa Oh, picturean mo na yan. Wait lang ako. Sexy ni Kelso. Oh, diba? Oh, aura. Aura, ganun. Daming mga photographer ni Ceci, oh. Pag mo naman dito. Oo. Wala lang ako sa akin. Kapag sila maliit. Teka lang, gigilid ko para kuha yun. Ayan. 1, 2, 3. Ay, kayo ba yung tumatawa? Kayo yung tumatawa? Bakit? Bumalik sila. Sabi nila sa kami. Bakit yung tingin ginagawa? Bumalik sila. Dito. Cute. Sabi ko na sa'yo tumatawa. Tapos bakit wala pa sa JM? Bakit wala pa sa JM? Hindi ako makapag-add. Thank you, X. Happy birthday. Thank you. For the dinner and for the barko. Diyan na siya. Ayun mga ripat. Ayan na. Nauna pa kami sa inyo. Wala na nangyari. Bakit ako? Ako sa JM na ako pa. Uno pa naman yun. Uy, di ba na picture dito? Ano na, picture na. Pauwi na kami. Ayan.
Aura is live. So that's it for today. Tonight's vlog, guys. Ayan na, pauwi na kami. Stay safe. Stay safe. God bless. Night. Good night.